Eiffel Tower ni Mami. Yeah. Ate. Tao. Wow naman. Ina-attract mo ba ang makita ang Eiffel Tower, boy? Ha? Next natin, pag nagpunta ba tayo ng London, tatawid na tayo ng Eiffel, ng Paris? Diretso na tayo ng Paris, boy. Paris ang lakaran na lang. Wow, ate, Nine. Yay! 923, ma'am. The view is okay. Oh, sakto lang talaga, ma'am. Mami, the view is okay. With no ocean view. Sabi na yeah. Konti. Uy, ang ganda ng bed, in fairness. Ang pencil, sabi ko broken. Nagre-request ako. Hindi, nagre-request ako. Nice! Okay, ni Duan, na? Room tour, boy. Ha? Wow! Balman! Oh, room tour. Hello. Saan ka? I am in Sofitel. Oh, yes. Ganda ba ng room natin, boy? Yeah. Check the balcony. Window there. Where are we, boy? Manila ka pa! Sofitel to, boy! Look at the view! Yes. O, go na, boy. Pasok na tayo. Vincent. Oliver. Flicker. Ay, init. Kaya natin ito. Hello. Ay, hindi tayo binigyan tayo ng cake. Oh, may YouTube channel. Check natin yung ating channel, guys. Support our own channel. Ayun! Oh. See our channel there. Yes, guys. Oh. Yes. Oh, di ba lang mapanood natin sa TV yung ating channel, oh. Nice. Room tour, guys.
Ang init-init ate. Naka-headset pa ate. Oh, oh, oh. Naka-headset pa. Init-init. Diyos ko. Yun nga. Nice. Meron pang pakita ng Sofitel sa amin. Anyway, baby. Thank you. Daming tao. Oh, wow! Hanggang anong oras yung pool niya? 7 p.m. sir. 7 lang. Swimming na tayo. Daming tao, oh. Swimming na tayo. Magdi-dinner na tayo. Bukas ka na nga ng morning, eh. Oh. Wow. Ayan ang sunset. Hmm? Ayan, oh. Ayun, laki. Daming tao. Wow, ayan na. This one, look, oh. Wow. Dito tayo dun, oh, sa dulo dun. Daddy, on a block. May stairs dapat dyan. Yes. Pero yung may extension. Yeah. So, bawal. I think so. Tingnan natin. Grabe na siya. Bakit ganyan na siya? Hindi na siya maganda ngayon, no? Nagpunta pa man din tayo here knowing na it will be beautiful. But that's fine. You can just take pictures there. Wow. Run, boy, run. Wow. Go, hi. Yes, yes. Ay, dito. Wow, dun tayo sa ano. Come here. Dun ka sa duyan. Naalala ko yung... Sa Shangri-La. Ah, yan sa Shangri-La. Are you ready? Yeah. Woo! Ayan, kapit mo lang yan. Wow. Wow, ang sarap. Feel na feel. Do you love it? Oh, go, go, go. Wow! Wow! Sarap! Love it, boy? Ang sarap! Feel na feel? O baka matusok ka ha? Masakit? Or something? Dapat pala maaga tayong gumising tomorrow. No? Not really kasi 6 p.m. naman. 6 a.m. naman magbubukas to. 3 ano lang, 3 feet lang. It's so mababaw. Right?
staycation tayo 5, tapos breakfast tayo, and then 6 tayo. Yes. Breakfast agad tayo. Wow, we're going to have a dinner here later. Oh, dito na tayo. Here. Yeah, sa Spiral. I'll go. Just walk here. Dito, go up. Ganda, di ba? Doon tayo magdi-dinner. Wow!